ay with stand and boom. Ano ba yung boom? Ayan. Alamin natin yung kung ano yung boom guys. Nakalagay dito sa bracket boy. Bracket boy, live voice microphone with stand boom. Itong boom, hindi natin alam to kung ano to ibig sabihin kung boom. Baka magbo-boom boom din. Okay, go ko. Simbulin na natin to guys. Diba? Kung paano. Kita lahat guys. Okay. Yung stand. Ayan. Oo, diba? Wala siyang ano. Ayan. Wala siyang manual. Wala siyang manual guys. Ayan lang wala pa dito. Ayan yung mga laman niya. Ayan sa stand. Tapos speaker ito. Tapos screw ito. Ayan.
mic diya sa iyang kami sagot. Walan tong ibta lang ang kwanday kanang tumoy-tumoy. Di katong kuan, mic jud nga mic. Ibta lang itong tumoy-tumoy day, press raman to. Ayan, itry natin yung mic kabit para kung ano ba talaga yung ano. Diba? Mahal pala to, 400 plus. Mahal na rin. Pero, makaya rin naman. Kahit pa pa. Ano ito stainless? Mahal ito stainless niya. Ah, ayan. Try na natin yan. Oh, yan. Diba? Bongga. Bongga. Bongge. Diba? Yan. Screwdriver lang dito pala. May screwdriver dyan. Ayan, diba? Hello, my chick sounds here. Yan. Sampulan na natin, guys. Tapos, pwede siya maakyat dito, guys. Ay. Pwede siya maakyat dito, diba? Para kung matangkad ka, ayan. Pwede mo iakyat dito, guys. O, diba? Awa o. Basagod. Diba? Ayan. Diba? Teka na. Teka na, ha? Like, kukunin mo daw yung ano, screwdriver dyan, dahil. May screwdriver daw dyan. Nakailang minutes ka na, dahil. Ilang minutes mo? 9. Mayroon? Tapos na tayo. Aman. Tapos na ba tayo? Aman. Mamaya. Asa man? Nandiyan lang. Lettuce or flower? Ano daw? A few moments later. Ayan, tapos na ang ating mic. Ito na po yung ano niya, yung pinaka-assemble niya, guys. Ayan, simple lang siya assemble. Very easy. Mayroon siyang clip dito. And then ito yung mic niya. Tsaka may lock din siya sa stand. Ito yung lock niya. Ayan, di ba? Ayan.